Nagpapatuloy ang pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan ng COVID-19 sa lalawigan ng Bataan. Halos kada araw nadadagdagan ng listahan base sa COVID-19 bulletin ng Provincial IATF. Sa pinakahuling ulat ng Provincial Health Office, nasa mahigit 1,000 na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Bataan. Ang 183 dito ay mga bagong kasong naitala sa loob lamang ng isang araw. Sa bilang na ito, pinakamarami ang nagmula sa bayan ng Limay, sinundan ng lungsod ng Balanga at Orani. Lahat ng bayan at syudad sa Bataan may aktibong kaso na. Iniulat ni Governor Albert Garcia ngayong Martes na nangunguna ang Balanga City sa talaan ng mga may aktibong kaso sa pagkakaroon ng 258 na kaso. Sinundan nito ng Limay na may 165 cases, Mariveles 144, may 132 naman ang dinalupihan, 102 sa Orani, may 88 cases sa Samal, 49 sa Orion, 47 sa Abukay, 41 sa Pilar, may 35 kaso naman sa Hermosa, 24 sa Morong at 15 sa Bagak. Nasa 30,646 na ang kabuang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa lalawigan. May 3 ring naitalang nasawi sa araw na yon dahil sa naturang virus. Nasa ilalim ng Alert Level 3 ang lalawigan na tatagal hanggang January 15. Kaugnay ng patuloy na pagtaas ng bilang ng mga naitatalang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa lalawigan, naglabas ang Bataan Provincial Task Force Against COVID-19 ng Resolution No. 49 na nagsasaad ng mga karagdagang alituntunin para sa mga Bataenyong hindi pa bakunado. Layo na nasabing resolusyon na bigyang proteksyon ang mga hindi pa nababakunahan mula sa panganib na maaring maidulot ng virus sa kanilang kalusugan. Patuloy pa ring hinihikayat ng provincial government ang mga may alinlangan pa sa bakuna na huwag nang palampasin ang pagkakataon na protektahan ng sarili, lalo na ngayong nakapasok na sa ating bansa ang mas mabilis na nakahawang Omicron variant. Hinihingi naman ni Governor Garcia sa mga Bataenyo ang malawak na pangunawa at pakikisa sa kanilang layunin na makamit daw ang maginhawang pamumuhay ng mga Bataenyo. Samantala, nauna nang ipinag-utos si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga barangay captain na pigilan ang paglabas sa mga individual na hindi bakunado para sa kanilang kaligtasan. Jennifer Salenga, CLTV News.